Hello, kumusta? Doon sa last video na pinakita ko ay kung paano mag-transfer ng fund from Paymaya to Gcash. So ngayon naman, baliktad ang gagawin natin. From Gcash naman, papuntang Paymaya. So okay, umpisa na tayo. Open na natin ang ating Gcash app. Tapos click natin dito sa bank transfer. Dito sa default option ay wala yung Paymaya. So kakailanganin natin na i-click itong 3 dots o itong view all sa lower right corner. Tapos scroll down lang natin hanggang sa makita natin ang Paymaya Philippines. Una, ilagay lang natin ang amount ng ita-transfer. Tapos yung name ng receiver o yung recipient ng fund. Dito sa account number, ilalagay natin ay yung mobile number na ginamit nila sa pag-register ng kanilang Paymaya account. Then click send. Ngayon, check muna natin yung mga details bago natin i-confirm. Yan, tapos okay na. Alright, ngayon naman ay hintayin lang natin ang confirmation galing sa Gcash. Bali yung ginamit ko na mobile number sa pag-register ng Gcash at Paymaya ay pareho lang. So yung confirmation ay pareho ko dito marireceive sa phone na to. Yun, madali lang naman siya. At maganda pa doon kasi walang transaction fee yung Gcash papunta sa Paymaya. So anyways, thank you sa panonood. Palike na lang din po nitong video at mag-subscribe. At i-click din po ninyo yung bell icon para sa mga susunod na video. Maraming salamat!